Hello everyone, it's your boy AEROX again, and welcome again for another Motovlog. Before I start this video, I need to start my shout out to these guys. Hindi ako sanay mag shout out, so bear with me. Shout out to this guy, and this one. Hindi ko alam kung ilan kayo, pero shout out to you guys for subscribing, supporting me, and to other subscribers, hello. Also shout out to CRCP members, to other CRCP like Peter, Armand, and everyone. Shout out to you guys. Ngayon pupunta lang tayo sa Gente de Leon, dito sa amin. Pupunta tayo sa kanila kasi sa Loitzi. Pupunta tayo Loitzi to get our sticker done. Woo! Sarap talaga. Dito na ako, magpapagawa tayo. Luna will be red today. She will be red. Watch out for kung anong kulay lalabasan niya, kung anong klaseng sticker. Magde-decal tayo for her and make her look good. That's it. Short vlog lang to kasi malapit-lapit lang yung pupuntahan natin, and I don't have any itinerary in mind. Kaya let's go. Kung alam niyo yung lugar na to, shout out to you guys. Kapag nakita nyo ako, pwede nyo akong ipahinto. Pahintuin bigla. Pero wag nyo naman ako hold upin, ha. Magpagkwentuhan lang. Time check, it's 9:35 AM. Takas na naman ako sa work ko. Ay, nako. Oh, tubig na naman. Oh shit, truck. Wait lang. Slow down here. Kasi basa na naman ang gulong ko. Kakaugas ko lang kagabi. Wala pa sila. Sayang lang ako ng gas. Mamaya ulit babalikan natin sila. Dorado pa eh. Kala ko bukas na. Sabi kasi umaga. A few moments later. Tanghaling tapat na naman. Para naman ako sa beach. Ang iinit. It's poppin'. Backware siya. Babalik na ulit tayo sa Loitzi. Papakabit lang tayo ng wrap for my NK. Hindi na siya magiging puti. Hindi na magiging puti si Luna. Tanghaling tapat, motovlog pa. Tayo sa Loitzi, dito sa Gente de Leon, Valenzuela. Magpaparap lang tayo. So sino mawala sa oras. Bye bye.
natin mamaya. Sobrang init talaga. Ang haling tapat. Okay lang, sanay na yung balat ko. Maitim naman talaga ako eh. Balikan daw natin mamaya siguro mga 3 or 4. Time check, magka-alas-das na. So see ya. Day 2.